Welcome back sa ating channel! So, in today's video guys, ang gagawin natin guys ay mag-a-unboxing tayo guys. Hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa at ipapakita ko na sa inyo guys ang aking natanggap na package galing Pilipinas. Yes guys, galing siyang Pilipinas guys. Ang sariling atin. Taran! So, excited ko guys na tignan natin kung anong laman sa loob nito. I'm so excited guys. Ang bigat tanggalin. Pinapahirapan ako. Ang saya-saya ko, ang excited ko. Pinapahirapan ako. Klaseng box ko. Few inches later. Oh, taran! Okay. I'm so excited guys. Ito po sa mga nakaabang-abangan. Inaabangan ko talaga ito guys. Ito yung jewelries na binili ko sa online shop guys. At guarantee ako guys na reliable jewelry shop. So yung mga accessories, actually hindi accessories guys, mga jewelries talaga, mga 18K gold, mga 20K gold, meron din siyang mga diamonds, kung gusto niyo ng diamonds, so meron din siyang mga wedding ring bands, at iba't ibang klase ng mga inspired guys, yung mga inspired brands, like Bulgari, Van, anong pangalan yan guys, kasi mamahalin guys, mamahalin kasi hindi ko kilala. Mga Van Cleef. Tignan natin guys, search natin yan. So, ganon, mga ganon guys. Tsaka meron din sila mga Louis Vuitton, mga Chanel, at mga iba-ibang brands guys na inspired lang siya. So, hindi naman talaga siya totoo ganong brand. So, inspired lang yung pagkakagawa. But, still, it's 18K gold. So, worth it pa rin siyang bilhin. Pero guys, tingnan muna natin guys kung masaya ba ako sa performance. At mamaya guys, sasabihin ko sa inyong online shop na yon, na yung branch niya guys nasa Cebu. Nasa Cebu City guys. And pwede nyo makikita yung shop niya through Facebook account. Yun lang ang pagkakaalam ko na meron siya. Pwede nyo i-check yung mga jewelries niya doon. Open naman siya in public. Pwede rin kayong mag-inquire sa kanya. And maganda din siya guys kasi very attentive siya na pagka-seller. Very attentive siya sa product niya, tsaka very responsive. So, nagre-respond siya agad. Pag may mga tanong ka tungkol sa mga jewelries at kung magkano yung mga presyo, kasi depende kasi sa gram ng gold. So, etong binili ko, tingnan muna natin guys, kasi medyo nakalimutan ko na ano yun. Actually, humingi nga ako ng description sa kanya, kasi gusto ko malaman yung actual gram and actual din na price na nabili ko sa kanya. But as far as I remember guys, hindi naman siya kamahalan. So actually affordable lang din siya, and we'll see. Tignan natin. So guys, ito na. Tignan natin guys. Oh, ito pala. Ito yun. Pendant siya. Pendant ng Van Cleef. Naalala ko ng Van Cleef. Oh. Yan. Yan. Pendant siya, guys. Tapos, earrings.
Oh. Ganda. Na-in-love ako sa kanya. Cute. Tingnan nyo guys. Color red. Red color. Yan. Maliit lang siya. Kasi pala, ang sabi dito, binasa ko is 1.7 grams. 1.7 grams ang pair ng earrings at isang pendant, wala siyang chain guys, pendant lang siya. Ang total na nabili ko sa kanya is 5,825. Not bad. Okay na siya. Para sa akin, happy na ako sa ganitong price. At quality, perfect. Wala akong masasabi sa quality guys. Napakaganda. At susuotin natin to guys. So, suot-suot ko na siya guys. And so far, happy ako sa performance. Quality, yes. And the price is right. So, tama lang din yung price niya, guys. Napaka-cute nga siya eh. Ang cute nga niya. Tsaka, gumamit lang ako ng sarili kong chain, guys. Kasi, pagkakabili ko nito, walang chain. Kasi nagtitipid ako. Yes, nagtitipid ako. Kaya, ito lang yung binili ko. And so far, I'm happy. Ngayon, guys, titignan naman natin yung pangalawa. Meron pa. Ito naman, guys, is kalimutan ko ano to. Oh, ano. Happy ako sa, guys, quality niya. Oh, sobrang ganda. Kahit yung chain, guys, yung chain niya, makikita mo, makapal. Yung Bulgari-inspired pendant is 3.5 grams at saka yung chain niya is 3.12 grams. Close up natin konti guys, close up. So, worth it din siya bilhin, guys. Worth it talaga. This is only, eto lang, guys, pati yung chain niya is 21,153 pesos. And then, meron pa, guys. Kasi pinaka-request ko talaga sa kanya, guys, yung request ko na skincare na gusto kong i-try. Kasi itong aloe vera soothing gel from Lux Organics. It's aloe vera and snail. 95% aloe vera, alcohol-free, moisturizing, firming, and brightening. So, tingnan natin, guys. Marami kasi akong nakikitang gumagamit nito, guys, na maganda daw. Sabi nga nila, nagpapag-glass skin. So, tingnan natin kung totoo ba yung nagpapag-glass skin na yan. And, ito naman, guys. Ito, Active White bleaching soap. So, try din natin to siya. Try natin siyang gamitin. Itong Active White bleaching soap, skin whitener with glutathione. So, maganda to, guys, kasi meron siyang glutathione content. So, effective siya. I think, effective din to para sa whitening.
content. So, ang maganda kasi sa glutathione content, guys, is nagpapatulong siya na matanggal yung mga discoloration ng skin natin. Yung skin natin magiging even skin tone. Nagpapa-brighten din siya at the same time nagpapa-whitening. So, tina-target ng glutathione kasi, guys, yung mga dark spots sa ating skin gamit. So, hindi matagal, 3 minutes lang, pwede mong ibabad sa skin mo, and then i-wash mo na agad ng tubig. Ganun. So, eto gagamitin ko to, guys. Magba-vlog din ako nito kung ano yung epekto din niya sa akin. And we'll see. Tingnan natin kung maganda ba siya sa ating skin. And sa susunod naman, ito guys, ito yung pinaka-paborito ko. Ito yung pinaka-paborito ko, guys. Ang Gluta-C. Gluta-C Instant Whitening. So, yan lang, guys, ang share ko sa inyo ngayon, guys. At sana nag-enjoy kayo sa ating pag-unboxing ngayon. At gusto ko lang din sabihin sa inyo, guys, na itong jewelries na pagkakabili ko, ilalagay ko lang sa description box kung saan nyo siya mabibili. Actually, guys, meron siyang Facebook account. Ang pangalan niya, guys, is Glada Gold Collection. So, hanapin nyo lang, guys, Glada Gold Collection. At the same time, guys, ilagay ko lang sa description box. Pwede nyo siyang i-message, guys, kung meron kayong mga tanong. At actually, open lang talaga yung open lang talaga yung account niya. Makikita nyo rin yung mga jewelries na binibenta niya doon. So, para sa akin, guys, reliable siya at quality, okay talaga ako sa quality, guys. At price, tama lang din siya, guys. Hindi ka nalugi at investment din ito pagdating ng panahon. Thank you for watching, guys, and see you in my next vlog!